Na-try ko ng kabitan to ng dalawang speaker na nakaparallel. 8 ohms, nakaparallel yan. Kayang-kaya. So malakas din tong amplifier na to. Kaya ngayon, itatry lang natin kung kakayanin niya ba. Yung supply natin, 220 AC. Tapos, kinabitan ko din niya ng tweeter. Tapos yung connection nito, series parallel. Para pasok pa din yung ohms niya sa requirements ng amplifier. Hello everyone, this is Baboy Vlogs. Don't forget to subscribe. Sound check. Suave na. Guys, kaya niyang i-drive yung apat na speaker. Naka-series parallel. Pero ako, sinasuggest ko na kung halimbawa ganito yung amplifier nyo, lalo na naka-mono lang yan, hanggang dalawang speaker lang. Kayang-kaya niya yung dalawang speaker. Na, ito kasi ano to 20 to 50 watts. 20 yung nominal niya, 50 watts yung maximum. So, kayang-kaya niyang i-drive yung dalawang speaker na naka-parallel. 8 ohms. Itong apat, pwede naman. Pero, ano din kawawa din yung amplifier. Baka hindi magtagal. Kasi, pag apat na, mahalata mo naman sa tunog niya na parang hindi na ganun kaganda yung quality ng sounds na naipoproduce as compare dun sa naibibigay niya talaga yung lakas niya na ilalabas niya. Kasi yung speaker na naka-load, kayang-kaya niyang i-drive. Di ba guys? Kung naka-stereo yung amplifier mo, mas maganda. Apat, tig dalawa. Left channel tsaka right channel, tig dalawang speaker nito. Pero kung mono lang, hanggang dalawang speaker, pwede na yun.